Yun. Hi mga besh. Yan. Welcome na naman sa aking bonggang-bonggang channel. Yan. Ayan, magpe-preparasyon lang ako no, para maganda yung chikahan natin. Itong gagawin ko, ito yung old school technique ng pagbabarnish. Ito yung mga gagamitin ko. Oil tin-ting color at paint thinner lang naman. Pero may mga ready to use naman na nabibili na ano, oil wood stain, water based stain na talagang napakagaling, no? At maraming brand ang meron yan. Katulad nitong Davies at Boysen. Meron silang mga oil wood stain at water based stain na napakagaling. Nagkataon lang na meron akong kailangang kopyahin na kulay, no? Kaya ito yung prosesong ginawa ko. Pero magaling din ito, napakatagal ng technique nito eh. Ito yung unang-una kong natutunan sa pagbabarnish. O, ito isang tip. Meron si Davies Paint yung aqua wood, water-based varnish na hindi mo na kailangan ng top coat. Instant varnish na siya at maraming choices sa kulay. Ang galing nun. Ayan, balik tayo dito sa aking technique, no? Imimix ko lang ito dun sa paint thinner hanggang sa makuha ko yung gusto kong kulay. O makopya ko yung gusto kong kopyahin na kulay. Yan. Ang ginamit ko nga pala, no? Burnt amber, no? Ito kasi yung pinakamagandang brown. Yung burnt amber na yan. Yan, imimix ko lang na imimix yan. No? Kailangan halong-halo kasi tumitining din yan eh. Yung oil ting-ting color na yan eh. Ayan. I-testing ko muna siya sa kapirasong kahoy. No? Para kung ayan na nga yung kulay na gusto ko. Ayan. Yan, pinunasan ko, no? Kasi pagka hindi mo pinunasan, matagal siya matuyo. Kaya ako pinupunasan kasi ayan yung pag natuyo yung ano, ayan ganyan ang itsura. Pagka sumipsip na sa kahoy. O, ngayon, hindi pa siya eh, medyo maputla pa eh. No? Lalagyan ko siya ng burnt amber uli at itong bulletin red. Medyo bright kasi itong red na to eh, para magtumingkad yung pagka brown. Magkaroon din ng konting pula. O ayan, habang ako'y naghahalo, no? Pakihambalos nyo lang yung subscribe button dyan para mapanood nyo pa yung iba kong mga paeklabong sa buhay, no? Isang hambalos lang, ayos na yun. Okay. Ayan, mukhang okay na to. Ayan, kasi titingkad pa yan eh pag nag-top coat ako eh. Ayun yung nauna kong kulay compared dun sa pangalawa. So, ayan, na-final ko na yung gusto kong kulay, no? So, ayan na yung gagamitin ko hanggang matapos yung project. Ayan. Ang pag-a-apply naman nito, pwede mong gamitin yung brush or yung basahan, no? Pero syempre, isang stroke lang din. Kasi hindi pwedeng kumontra ka dun sa haspe ng kahoy eh. Kasi pag natuyo, ang sagwa eh, guguhit yun eh. Kumbaga, kung saan yung grain, no? Doon ka lang. Huwag mo kukontrahin. Kasi pag natuyo yan, pangit. Ayan, at ikaw na bahala dyan kung ilang coating yung gagawin mo. Yan, at mentos ka naman nagpapatong, padark siya ng padark, nagmumukha siyang solid. O ayan, natapos ko na yung unang pahid. No? Patutuyuin ko to ng mga 2 hours or 2.5 hours. Tapos, a-applyan ko naman ng sanding sealer. Pero manipis lang. Ayan, tuyo na siya. Ayan, a-applyan ko naman siya ng sealer na napakanipis lang para maganda pa rin yung kapit ng pangalawang patong ko ng wood stain. Okay. O, ayan. Unahin ko itong likod bugahan, no? Para harap at likod may sealer. Papansin ninyo, medyo malayo yung buga ko, no? At mausok.
yun eh para manipis lang ang tama ng sealer. Pero maganda naman yung resulta niya kasi mag-aangatan ng konti yung mga hibla ng kahoy at masarap lihain. At ramdam mo yung kinis ngayon niya pag niliha mo. Okay? Ayan, dry na siya. Ngayon, magliliha naman ako ngayon. Gamit itong number 240 na sanding paper. Mano-mano lang gagawin ko rito kasi medyo hindi naman siya mahirap lihain, ano? Kasi tatanggalin mo lang yung mga hibla, no? Yung mga tumayong kahoy. At para makapit din uli yung stain na i-apply natin. Ayan, mamumuti yan. Pero mararamdaman mo yung kinis ngayon yan, no? Pagkatapos niyan, a-applyan ko uli ng wood stain. Tapos i-top coat ko pa. Ayan. At sa paglilihan naman, ano, huwag nyo rin kukontrahin para kasi magkakaroon ng ano yan eh, ng scratch. Mga makikita pagka tinap coat nyo. Yung kalmot pusa, kung tawagin. Yung, papansinin nyo, kumukontra ako pero sa ano yun, sa edge yun. Yung pinapatay ko lang yung kanto. Ayan. Kailangan kung sa inyong grain, dun lang din kayong magliliha. Okay? At eto pa isang maganda sa paggamit ng sealer, no. Kung pangit ang kahoy mo, napapaganda niya. Isa pa sa edge, no. Napapatino niya yung edge. Ayan, no. Papansinin niyo, gumanda yung edge niya, 'di ba? Walang masilya 'yun, pero napatino niya. Oh, ayan, ngayon, eto na yung pangalawang patong ko ng wood stain para mag-dark pa siya at makopya ko yung dapat kong kopyahin na kulay at magmukha rin siyang solid. Dito eh basahan na lang yung gagamitin ko. Kagandahan dito sa pangalawang patong ko dahil nga may sealer na siya, no. Mas madali na siyang ipahid at mas tipid. Tapos pantay pa kulay dahil nga sa sealer. Ayan. Oh, ayan, dahil nga nasa sealer tayo at wood stain, magbibigay lang ako ng maiksing paeklabum sa buhay, no. Dahil may mga tanong diyan eh. Ano ba yung dapat mauna? Mauna ba yung stain bago sealer or sealer muna ba bago stain? Oh, ano nga ba yung tama? Ang sagot, eh, parehas naman tama, no? Depende na lang yan dun sa preparasyon na gagawin mo. O, yan, halimbawa, ano ba yung gusto mong finish? Classy o yung antique finish? Yan, kailangan mauna yung wood stain para pumenetrate siya dun sa grain ng kahoy. Mas kitang-kita mo ngayon yung mga daan ngayon ng haspe dahil nga nauna yung wood stain bago ka mag-sealer. Ang kaibahan naman, nung mauuna yung sealer bago wood stain, pantay siya. Kasi nga, nauna yung sealer. At kailangan, ano, pag nauna naman ng sealer, tansyado mo din ang pag-a-apply ng sealer kasi hindi pwedeng masyado makapal. Eh, hindi nga talaga kakapit. Kailangan manipis lang din ang pag-a-apply ng sealer bago ka mag-wood stain. O, ayun, ganun. O, ayan, basta ganun, no? Kung gusto mo ng classy o antique finish, mauuna yung wood stain. Yan, at ayan naman ang basic. Kung gusto mo naman ang pantay, unahin mo yung sealer. O, ayun lang. Nako, ayan, mga beshi, humaba na yung mga paeklabums ko sa buhay. O, basta hambalusin nyo lang yung subscribe button, no? Para marami pa akong maichika sa inyo. Yan, ngayon sa top coat naman, pwedeng lacquer, pwedeng urethane. O, nasa sa inyo na yun kung ano yung gusto nyo i-apply na top coat. Okay? La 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 la